ni Kuya Andres sabi ko. Pinulong mo pa, tapos tignan mo. Ay! Sabing ka. Ate, sabi niyo, oh, ang sarap pala ni Kuya Andres. Nag-star-star yung mata niya. Parang siya yung nasarapan. Siya nagsabi. Sabi mo siya nagsabi. Kasi katibanog ka. Sika, kaya mo limpaw, lumpong ka. Sika, crispy pata, patalawang ka. Sika, isa. Salad. Bata mo Salad. ano. Oy. Tagladag taubo mo. Back Andres Production, action! Ate, Oh. saan na naman ba yung asawa mo si Kuya Andres? Tanghali na, wala pa siya. Bakit ba hinahanap mo na naman? Supay ampay ka ng show ate. Ikaw, kapatid mo yun. Di dapat alam mo kung nasan siya. Nasa bukid yon. Sigurado ka ba nasa bukid yun? Malay mo Oo. naman, kay baka na naman pumunta yun. Hindi. Hindi nagpupunta si Back doon Ikaw, Bakit asawa naman ka yung niya, hindi ka ba hinahanap? updated? Alam ko kung nasaan siya o bakit. Bakit ano ba kailangan niya sa kanya? Eh, tanghali na kasi. Wala Hindi pa. pa yan, hindi pa yan, hindi pa yan, hindi pa yan. Oh, ayun na yung hinahanap niyo. Kisa ba na gito yan? Bigbiga ba na, tara tungtong, tutungtong, di ko kaya niya. Palibasa kami, tagduduwat ang iwayo eh. Ito kasi, Sarasarakan na ka na eh. eh, Ano? hinahanap ko lang naman siya kasi tanghali na. Malay mo naman, di pa siya kumakain. Oh. Nakaluto ka yan? Ate, nakaluto ka na daw ba? Ako pa tatanungin niyo, kayong dalawa, anong ginagawa niyo? Emma, nakaluto ka na? Wait, Ring, nakaluto ka na ba? Ano, kakain ka na lang din? Manong. Dahil hindi pa yung babae dito, hindi kayo pagluto. Siyak, nagawa ng anak mo, dagiti duwa nga yan talag papapinta. Ako, nagwalis ako ng bakuran, tsaka nagtupi ako ng damit. Hoy, naginaw. Pinagkanan nyo di kalman. Bakit? Marami ka bang ininaw? Oo, isang planggana. Sika mo. Madimpay may bono kita duwa. Hindi ka naman mabati ito'y balayan. Isa ba ni Manong? Yung kuya mo, hawasin Sul mo. ko tingiwa mga ti kaya. Sakto-sakto na yung kasya ata. Oy. Kisa ba na ito yun? Aldaw na. Talag maramaritis sa kakaan niyaw. Pero Marites, kain inanak lang, kita ni duwa. Oo nga naman kuya, eto oh. Wala naman masyadong ginagawa dito. Hindi Manong. magsaing man lang, hindi pa marunong Sino pa ingay ko nga? Hindi titantara na niyo. Kita na bilbil yan. Ay, kasi nakikinyak man. Ay, kasano? Ay, oh, ay, Ganon. syempre, malakas kumain. Malakas kumain, di naman nagluluto. Eh, yun lang naman trabaho ko dito eh. Kumain ng kumain. Pinatudwang kayo bailaan. Sika. Drink, ikaw. Oh, bye. Dakil ka muscle mo boy. Siyempre Sige nga, kumot-kotong. Sige. Nabakyan kayo. Di kayo maglutaw. Ano, pinatudwang kayo na tatan. Nung ginamit yung mata ang ngiwa niyo. Ha? Narabit niyo nga ang uyob. Ikaw, mas malaking iwat mo sa amin. Hanggat sa Dapat ako na ginamit naman. mo ng nguyo. Ako na naman nakita nyo. Katawa ka. Sige, pagawidin ka di bagyon eh. Sige, wala ka, ipagawid mo. Kung na pagawida, kabsat ka tayo. Pagawidin mo lang ha, kabsat mo. Siya na lang ate. Siya lang naman yung walang ambag dito eh. Ako kailangan pa ako ng anak ko, no? O, kailangan ka ng anak mo, pero di ka naman naghahanap ng Nasa kang trabaho. bag? Nasa kang bag? Ikaw din naman, wala. Ayan o. May bag siya o. Oo nga. Ambag. Ikaw, may ambag ka? Eto, may ambag din, bag. Ah, bagbagang nga nga duwa. Si ate walang ambag. Oh. Oh, may tultulong yung tibala eh. Oo ka na may tutulong ka? Da. Ano? Hindi, magkakawan. Mm. Agi yan duwa. Ito, ito yung walang naitutulong. Tignan mo naman, oh. Ang Ang nakita mo. init-init, nakaganyan pa yung Siyempre, dito. ano, Sa nasanay kanila ako sa papupunta Bagyo. at nakapang alis ka na naman. Bakla, nasanay ako sa ano. May paggagalaan ka lang eh. Apoy, Bakla, baka may nagningiwat date kayo. ka naman. Apoy, nagningiwat kayo. Sarado kayo man. Eh, Isa ba yun, malmong kayo. Neptal na kayo man. Ata, paglaingan nyo. Sikada lang asawa mo, bakit kailangan? Ito kasi Ako na lang kasi, Emma. Sama-sama. Eh, di sa'yo ko sa'yo na. Sige. Sabi mo, sa pulo lang, sa pulo, bak. Sumayit to. Sumait dakil pa tingiwat na yan. Nakatawa ka mo dito, pati masika. Oo nga. Dati yun, mana ngayon hindi na. Dati yun. Sinisilip mo pa nga si Baak. For your information, ako ba'y sumisilip o ikaw? Pero si Kamo, hindi mo ni bak, Mrs. O, Bo. kita ang kuya mo pa yung nagsabi. Pero si Kamo lang, isa ka mo lang eh. O, diba? Ako man nagtagpabakin niya yung aduwan. Paparehas kayo. Kung si Kamo, O, apay manan. Mrs. Box, yung siripan na mo lang. Apay, dapat mali sa kanya madyan. Tawanan na. Oo, Hindi lang ito, magkaya. hindi Tapos magbaga ni. reklamo ka? Tawan. Oo, reklamo. Sige ka, Dami na. sige ma'am. Wala akong problema, kuya.
Sika. Sigurado ka? Sigurado ako. Mabisin ako, Manong. Nabisin ka. Ata, hindi ka naman marunong magsaing tapos nagugutom ka na. Magsaing ka muna doon. Anong natatangiwa mo? Oo nga, anak laki kasi ng hiwat mo eh. Ito, Emma. kasyang-kasya to bilang. Paano tayo magsasaing? Wala na tayong bigas. Kuya, wala na daw tayong bigas. Ang bagas. Kayo umutang ah. May problema pa yan dyan. Ate, umutang ka daw. Eh di kayo nakaisip. Ayun ang utusan sa kanya. Eh, pangalan yun lang naman yung nasa tindahan. Hindi kami pwede doon, no? Hindi kami Ate, bibigyan doon. punong-puno na yung listahan natin doon. Hindi na tayo pwedeng Kuya, Lakay hindi kasi na tayo mo yata. papautangin doon. Jai. Napunpuno ko ng listahan sa tindaan nun. Oh? Sino baga? Suda. Ayaw Alam mo na nga yan? kaming pautangin doon eh. Paano daw? Puro itlog, noodles at tuyo yung kinukuha mo doon. Siguro umuutang kayo gamit ang Wala pangalan kang namin, no? pakialam kung may utang kami sa tindahan. Ha? Kumakain ka din naman kasi doon. Eh kasi naman nagagalit na yung tindera no. Sabi nilang ganyan. Utang kayo ng utang dito, hindi naman kayo marunong magbayad. Ako din pinagsabihan. O, di ba? Sinabi din naman sa'yo. Sabi niya pa sa akin. Sige, saw ka man. Ano talaga di tayo tingiwa mo eh. Ikaw din, tumigil. Kaya mo katawa. Kaya mo sulsulti tagong mati kaya. Sige man, padaso man. Awan, baga yan. Bakit ba kasi ang init ng ulo mo ngayon? Ate, may tatanong ako. Nagbigyan mo ba si Kuya kagabi? Ay, hindi. Kaya Hindi, pala mainit nag-aawa ang sila. ulo niya. Kaya pala mainit ang ulo nito ang aga-aga. Chismosa ka rin eh, no? Wala ba kang narinig kagabi? Wala po. Malagutok yung papag. May Hindi papag nyo ba? narinig yun? Parang nasa lapag lang po ata. Kuya, nasa lapag lang kayo. Banig. Imbis naman na ni Manong mo doon. Ana, ape, Awa mo maraming papag ang yung kinyating Manong. mo. Ha? Ada papag yun, hara. Awang ka raw, banig ka raw. Paulit-ulit. Ano ko man banig lang, hindi pa nga alam eh. Ampay, mainggit ka. Mainggit La, ka. naglami is my man. Bye. Sarap kang aminan. Siguro sanay Pati ka nga di puro kaya. ni Bakam Nakapom. kamatam. La, ate, ginagawa mo ba yung cake? Depende. Ano, tibagbagana na yun. Yay. Bagbaga na ni Manong. Ang sarap daw ni Kuya Andres, sabi niya. Pinalong mo pa, tapos tignan mo. Ay! Sabing ka. Ate, sabi niyo, oh, ang sarap pala ni Kuya Andres. Nag-star-star yung mata niya. Parang siya yung nasarapan. Siya nagsabi. Sabi mo, siya nagsabi. Ay, kasi katibano ka. Siya yung Ha? nasarapan, me. Ay, sabi, may sasabihin din ako sa'yo. Te, masarap ka din daw, sabi ni Kuya Andres. Hoy, bakit mo sinabi? Eh, syempre, kapatid ko to eh. Tangiwa mo, nyalay bagbagama. Tara, bitag ka na talaga. Tangiwa mo, talaga Dapat tugtog tayong ka na baga natin na eh. manang eh. Oh. Tapos alam mo, ate, sabi niya, ang galing mo daw. Ay, ukis ka sa baro mo. Ano si Kakay? Puro ka lang takatawag. Kasalo makasao ko, inom mo tangiwa yo. Nagbali natin may sangiwat ko. Ah, si Kuya Andres? Oh. Ah, oo, di ba? Oo, si Kuya Andres. Di ba, Manang? Ano? Ni Kuya Andres? Oh. Yay. Di ba, Emma? Oo, si Kuya Andres. Oh, ano si Kuya Andres? Ano di magbagayo ah. Sabi niya, gwapo ka daw. Perfect. Kasi ang sabi niya, sobrang bait mo daw. Tapos, sobrang sipag Yun, mo pwede pa. Pero yung gwapo saan? Ay, Madi ko mga ano. Basta ka lang makang nagtikas di nga gugaganda. Manong, madidikas na ni Manong. Huwag At ka nakamiro tayo. ganyan. Ala. Hindi, magmagala may peso lang. Ay. Totoo ba yan? totoo yun. Sige. Reply si Manong, nagbago ka. Siyempre, kung wala kang tinanim, wala tayong kakain. Ha? Daw na mulam. Na kailangan lang kita yung sa pulperiyon na tarupang. Na kailangan niya. Balik siya si Dati Kwalem po. Kuya, Yun pa. baka gusto naman, Ay, baka gusto mo kaya naman mo, magluto lumpong ka. na. Ha? Para Yun naman pa? makakain na tayo. Ayaw niya, Baka Emma. naman. Kuya, baka gusto mo magluto na para makakain na tayo. Ayaw niya mag-ulam tayo ng lempo. Gusto niyan. Tuyo Basta- daw ulit. Tuyo na naman. Lempo naman. Tuyong-tuyo na ako sa inyo. Bakit kasi namimili ka pa, Emma, kung ano yung binigay niya? Oo, Ate, huwag kang matawa tawa mo. ng tawa. Baka itusok niya sa'yo yan. Lumagpas hanggang nga lang. Ulitin Masyado nyo. nyo, masyado Ulitin nyo nyo lang sabi yung na bagay, ah. personal, tuyong-tuyo. Ulitin niyo yung bagayo. Gapak. Opo, Gwapo. gwapo. Tapos Gwapo. masipag. Depende. Mabait. Madiskarte sa buhay. Yun, Wala kayo totoo yung sidahan niya, yun. kayo sidahan. Lempo. Lempo, Lempo. tsaka Lechon. lechon. Ano pa eh? Gusto ko na Siyempre. crispy pata. Crispy pata. Lechon na nga, lempo na. Di kaya ti pa? Hotdog. Pwede pong may dessert, salad. Wag na yan. Tsaka buko pandan. Mabago Hotdog naman. Na lang. Hotdog. Oo. Ay, Kuya, ayoko ng 2026 hotdog. na. Nagsasawa na ako Hotdog, sa ano? hotdog na naman. Iyo kaya putlong mo. Putlong.
Hotdog, tuyo. Muray ba? Kasi di Kahit na putlong, ayoko Oh, din. bago. Wala siya, mo na kaya, build that. Ah? Kumata ka karo doon, adi. Kuan, crispy patan, kasi lechon. Pata? Bildot. Sige, kataan kayo. Sika. Kaya mo limpaw, lumpong ka. Sika, crispy pata. Patalawang ka. Sika isa. Salad. Bata mo Salad? ano. Oy. Tagladag taubo mo. Masakit yan, wag. Ano pa yan? Napagkaskas ka. Kakailangan makaumat ang iwa yan. Parang ayaw niya kumain, te. Tama. Umutang tayo sa Ate, palengke. paano Utang naman manok. tayo kakain yan eh? Ayaw Hindi na magluto tayo ng sa asawa mo. tindahan. Ano magagawa ko? Huwag na tayong kumain. Te, hindi na tayo sa tindahan. Utang sa palengke na agad. Ay, Aba, nagaw. gusto mo naman supermarket na lang para mas madami tayong makuha, no? Supermarket na lang, may mga dilata, may mga na, bread, doon na lang may tayo sa mga fresh. chichirya. Sa fresh. Bakit fresh din Banda, naman doon, no? pagkabaan. Dagiti na daw. Ate, para naman makakain na tayo, no? Sa tindahan, hindi na nga tayo Lagi pinapautang. na eh. lang tuyo, itlog, hotdog. Oo nga. Ano naman kung ganon? Tapos tignan Ate, mo. naman tayo sa magkakabato na tayo sa payless na yan, te. Kaya ang gawin mo Sobrang na lang, alat. para hindi ka magkabato, uminom ka ng maraming tubig. Ayan, tama yun. Maraming Oh, tubig di- para mabusog tipid ka. pa. Tapos matitipid pa kami sa Wala bigas. lang Hindi ka tayo nakakain. tubig. Diba? Gustong-gusto Pwede mo namang ng ano, tubig. Tsaka, Coke na lang. madalas wala ka dito, kaya dapat hindi ka na kumakain. Siyempre, ako ng trabaho ko. Trabaho, si Baak na naman. Oy, Nako, hindi, mitring, ah. wag mo nga ako. Naghanap ako ng trabaho para may pang-date kami, diba? Hindi kami pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagmagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling Tamlay. mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Mamaya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Tamni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin nay. O pa makita mo lang is nakadagrasa na ha. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ha. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis na rin nay.